아무나 어체인지 이게 할머니 좋아요. 언니 알아요. 가자. 안녕하세요! Gagawa tayo ngayon ng kimchi. Kasama si Eonni kasi syempre siya naman talaga ang may alam gumawa ng ganito. And this month of November, ito yung time kung kailan gumagawa sila ng mga kimchi na bonggang-bongga. Yung pangmaramihan talaga. Yung parang pag fiesta, yung mga matatanda dito, yung mga babae, nagtulong-tulong silang gumagawa ng kimchi kasi ngayong month yung harvest time ng masarap na napa cabbage. Ayan, so tuturuan tayo ng aking kaibigan at ako yung inatasan niyang gumawa ng, mag-prepare ng mga ingredients. Siya lang yung maghalo-halo. Okay, we have the garlic. Sobrang dami to eh. At ang luya. Okay, ito ay sesame seeds, tapos may kasamang maliliit na shrimp. Ayan yung asin, tapos ito yung ating patis at ang ating pepper powder. Okay, yan ang ating lugaw. Pakukulan natin siya ng mahigit kumulang, hindi mabilang. Okay, mga 2 hours. Okay. At bagong lahat, didikdikin ko yung garlic at luya. Ito yung parang medyo challenging. Pwede naman gumamit ng blender, pero mas maganda atang paghirapan mo kasi 'di ba pag yung gagawa ka ng bagay tapos paghihirapan mo, hindi worth it yung char. Pag blender kasi, sabi niyo ni parang baka hindi mo matansya tapos sobrang pinong-pino, magtutubig yung ating garlic at luya. At ayaw natin yung kimchi na matubig. Okay, ayan. Okay. Pero napadami ata yung ginawa ko dito. Alright, luya. Ayan, dikdik. Hindi siya masyadong sobrang dikdik. Ito yung aming dirty kitchen. Parang dito kami kumakain pag lunch or pag may baon kami, dito kami may merienda. Kaya may mga kung ano-ano dyan. Parang katabi lang to ng aming workplace. Ayan, nag-prepare siya ng tubig at asin. Si Eonni hindi siya hindi siya gumagamit ng mga measuring cup, kaya kumuha ko ng measuring cup para at least makita ko. Tapos ang bilis-bilis niyang magtrabaho, kaya hindi ko basta mas magandang i-video na lang para kung may gustong sumunod sa recipe na to, edi panoorin nyo na lang. Ayan, so hati ng 4 ang ating cabbage. Ang ganda ng kulay niya. Di pa pag nanonood kayo ng mga K-drama, kinakain lang nila yung parang crunchy-crunchy. Talagang matamis siya. Yan. So, 2 ulo yung gagawin namin ngayon. Pero hindi siya masyadong malaki. Parang mga tig-1 kilo or less than. Ayan. Okay. Tapos, ayan, parang papaliguan lang niya yung yung cabbage. Tsaka niya lalagyan ng asin. And we're using rock salt dito, ha. Rock salt. Ayan, parang bubudburan lang pa konti-konti. Huwag daw masyadong madami kasi baka sobrang alat. Ayan. Okay. Alright. Ligo-ligo. At yung recipe ni Eonni, hindi siya yung yung sa paste na hindi sobrang madami kasi yung iba may mga ibang gulay, kung meron yung hindi lalagyan pa nila ng pears. Ang sabi niya, ayaw daw niya kasi nagtutubig tapos mabilis bumaho or parang tumatapang, parang hindi niya masyadong gusto. At ayoko din naman yun. Kaya pag yung kimchi niya, kahit medyo matagal sa ref, sa
na naka-imbak, pag bubuksan mo, hindi umaalingasaw yung baho. Parang swabe lang. Okay, hindi pa siya tapos. Kaya kung meron kang mahahanap na yung Korean patis or yung Korean pepper powder, yun mas maganda. Okay, she's done. Lalagyan pa yan na yan ng tubig na may asin. Ayan. Yung tagaluto namin dito gumagawa din ng kimchi. Pero iba yung version niya. So, may nilalagay siyang ibang gulay, ganito. Tapos, kasi yung nilalagay dito na yung, ano yan, yung mga parang bagoong, iba't ibang klase ng isda, yung nilalagay nila. So, meron yung iba yung amoy, meron din yung simpleng amoy, meron yung matapang. Kauni kasi hindi masyadong matapang eh. Kaya bet ko siya. Ayan, kukunawin lang ulit yung asin at para ma-soak yung ating cabbage. Ito ay 24 hours naming ibababad sa asin. Tapos bukas saka na namin huhugasan. Ayan, ito na yung ating lugaw. Tagal nito, parang ano yan? Parang less than 2 hours namin pinapakuluan eh. Nang mahinang apoy ha. Now, let's do the paste. Yan, bilis na naman yan. Garlic. Ayan, tantya-tantya talaga siya. Wala siyang pakialam. Tapos, ang ating ginger. Pangit pag madaming ginger, kaya mas kontihan nyo yung ginger, mas madami yung garlic. Ayan, sesame seeds at dinagdag na niya yung kanyang shrimps. Ito yung sobrang maliliit, yung mga cute-cute na shrimp. Na parang medyo may asin pero konti lang naman. Konti yung alat niya. Tapos ang fish sauce, canary, tsukal. Ito parang wala pang 1 cup yung nilagay niya eh. Sabi ko ilagay niya sa measuring cup, hindi na naman yan ako. Ayan, at ang ating lugaw. So, dapat, hindi mainit yung lugaw bago nyo ilagay dyan. Dapat ipa-cool nyo muna. Napadami yung aming niluto. Siyempre, pag may sobra, pwede mong, gawing, lugaw, arroz caldo, ayan, 3 cups. At ito yung nagpapakulay talaga. Hindi ito manghang ha. Kasi pag yung iba tinitingnan nila, ay, maanghang ba yung kimchi? Actually, hindi siya maanghang. Ito yung sili na parang siyang semi-sweet. Tapos kung gusto mo ng maanghang, lagyan mo lang ng konting maanghang. Konti lang Pangit yung kimchi pag maanghang eh. Ayan, so parang siyang spicy, pero hindi siya spicy. Yan. Halo-halo. Incorporate lahat. Tapos yung nilagay niya parang asukal. Parang mag-aano siya tabang. Ewan ko, kasi 'di ba pag magluluto ka ng biko, lalagyan mo ng konting asin, parang ganoon din. Yun na yung ating na-soak na cabbage. Good morning! Okay, gagawin ko dyan, kukunin ko lang yung nahugasan na cabbage. Last night, so after 24 hours namin nababad, hinugasan namin ng 3 times, yung talagang hugas ng malinis na tubig. Tapos, we leave it for a night
para bababa yung tubig niya. So, kailangan mo ilagay sa strainer para yung tubig bababa. Ayan. Malinis dyan ha, kasi dyan walang masyadong ginagawa dyan eh. Naghugas lang ng ng mga yung tagaluto namin ng mga ano ba yung hugasan niya dyan? Hindi naman siya naglalaba dyan. Okay, yan yung fermented na cabbage and ready for tasting. Actually, walang aso dyan, kaya okay lang, walang, may pusa, hindi na mapupunta rin. That's our kitchen. Okay, let's start. Para malinis ang ating. So, ito na po yung kimchi. This is the kimchi. Last night, hinugasan na ni Unni ito ng tubig, ng malinis na tubig ng 3 times. So, tapos kailangan siyang parang ipa-drip yung water niya for magdamag. So, this morning, I got it and let's do the best or exciting moment of making kimchi. Maganda kung meron akong gloves na mahaba. So, ito yung sauce, yung paste. This is the kimchi paste na ginawa namin and then we put it sa wrap. So, haluin lang natin. Alright. Okay. Kailangan daw pigain para hindi matubig. Kasi ayaw natin ang kimchi ay may sabaw. Ay, hindi ko nalinisan ito. Ito nililinisan din kasi. Inaalis na. So, do it like this. Kita ba? And kimchi container na diretsong ilalagay dito. So, let's do the first one. Ang lawak ng ating kitchen. So, just grab it at unahin natin yung kanyang wet. Gumawa na kami ng kimchi last year ng ganito ding month, November, kasi ito yung month na kimchi making nila dito sa Korea. Kasi it's cold. Ano bang temperature ngayon? I think it's 10 or 9 degrees Celsius. Kaya mas na-preserve nila yung freshness. Kagabi, nung hinugasan ito ni Eonni kagabi, iniwan lang namin siya sa labas. Tinakpan lang namin siya ng maigi para walang pumasok na kung ano-ano. And, ang lamig-lamig niya ngayon. Just grab it and parang na. Tapos yung ganitong buwan, ang gaganda ng naka-harvest na napa cabbage.
it's harvest time. Tapos malamig pa, so they start making kimchi. Kasi baka noon walang ref or walang pwedeng pag-imbakan, so i-imbak nila sa banga. And the cold temperature will preserve it. Sige lang. Lagyan natin ang kanyang puwet. Dahil walang masyadong nilagay si Uni na kung ano-ano, simple lang yung kanyang taste, kaya hindi siya mabaho, hindi siya malansa. So, talagyan na natin siya sa ating kimchi. Set. Selfie muna tayo bago kita ipak. Tapos siya sa aking kimchi ko. So, ang dami pang naiwang paste. I can use it. Yehey! Look at that. Ito pwedeng ko pa yun. Ang lutong. Ang sarap ng cabbage. Ito dami ako. I'm done with my kimchi. Sarap. Kalat-kalat na ako. Yung kilo? Look! My kimchi is done. Okay. I gotta clean up. Linis-linis ti babae. Okay, nagkalat na sa aking kamay, sa aking, say kimchi. That's the kimchi.